Paul, Lawang, Barangay San Paul. Paano manghuli ng mga lamang dagat, hipon, alimango, kaya kahit ano, isda. Ayun, kita ng bayan ng Lawang. Yung mga namumuti-muti ito, mga bungan bahay, yan ang bayan ng Lawang. Riding in the motorboat in the clear water of Lanang Channel. Thank you sa viewing. Don't forget to subscribe. This is Rob Esperano.